Panalangin sa panahon ng bagyo. Aming Ama sa langit, iligtas mo kami sa banta ng bagyo na ito at pati na rin sa lahat ng pinsalang maaaring idulot nito. Pangalagaan mo kami at protektahan mo nawa ang aming tahanan at buong mag-anak mula sa lahat ng mga sakuna. Ama, ang buong kalikasan at sanglilikha ay sumusunod sa iyong utos. Pakalmahin mo ang mga bagyo at unos na nagbabanta sa amin. Ipag-adya mo kami sa anumang masama nang sa gayon ay mapawi ang aming mga takot at pangamba. Maging ligtas nawa kami, ang aming mga mahal sa buhay at kaanak, ang aming pamayanan at ang aming kapwa. Nagtitiwala kami sa iyong pag-iingat at pagkalinga. Ipagkaloob mo nawa ang biyayang hinihiling namin sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesukristo, ang bugtong na anak na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpakailanman. Amen.